Hi, kamusta po? Ngayon po ang i-share ko sa inyo is kung paano mag-open ng account online at paano mag-invest sa stock market. So, before, kailangan pa po nating pumunta sa licensed broker office and mag-open ng account doon sa kanila. Or, isend natin yung requirements, mag-fill up ng form sa physical office nila. But, nowadays, due to pandemic, pwede na po tayo mag-open ng account online. Napakabilis lang pong mag-open ng account at mag-invest sa stock market. So, yung stock market is another way para tayo ay makapag-ipon or kumita ng pera. So, para malaman po natin yung mga license na broker, punta lang po tayo sa website ng PSE or Philippine Stock Exchange, which is www.pse.com.ph. Then, click po natin yung trading participant, online broker. So, lalabas na po dito yung mga list of online brokers. So, yan po yung mga brokers na kung saan pwede tayong mag-open ng account and para maka-join po tayo sa pag-trade sa market. So, marami pong mga online broker, listed online brokers. So, but now, ang ifo-focus ko po sa inyo is the COL Financial. Para makapag-open po tayo ng account sa COL Financial, punta po tayo sa website niya which is www.colfinancial.com. Then, punta po tayo doon sa pinaka-lower portion after nating mag-redirect doon sa kanyang homepage. Then, click po natin yung open an account under the column of get started. Then, ito na po yung lalabas. So, may three process lang po or three-way kung paano tayo mag-open ng account sa COL. Yung first one is to ready your basic requirements. Then, sign up an account. And of course, you have to fund your account. So, marami pong way kung paano natin kung paano tayo magpa-funds ng account. Pwede po tayong mag-funds ng account through online bills payment, over-the-counter payment. Pwede rin pong through COL Business Center or Overseas Remittance Center. So, then after po nyan, So, we have to get ready yung ating mga requirements. So, kailangan po natin ng one valid government ID, yung device with camera, yung blank paper, then kailangan po natin ng Philippine bank account details. For self-employed, kailangan po natin or employed, kailangan po natin ng SSS, GSIS, CRN, or TIN number. Then, birth certificate. Additional requirements po for a foreigner or non-resident trader. So, kailangan po natin ng one valid passport. Then, alien certificate. Then, after po nyan, kung may mga requirements na po tayo, magsa-sign up na po tayo. And sasubmit natin yung papers. So, let's continue and magsa-sign up na po. Magpipill out na po tayo ng form. So, type po natin kung anong type of account ang i-open natin. Kung individual, kung joint, or ITF. Then, click po natin yung next. Then, provide natin yung personal information. Yung ating contact information. So, yung mga email address natin, mobile number, then yung ating professional information kung tayo ay mga employed or self-employed. Then, sagutan lang po natin yung mga additional information na hinihingi. Okay, then after po natin masagutan yung mga additional information na yan, i-click po natin yung next. Medyo mahaba-haba po yung mga question na yan sa additional information. So, next po is yung ating investment profile. So, yung asset natin, kung magkano. Then, yung ating client's suitability assessment. Then after that, fill upan po natin yung withdrawal information. So, dito na po natin nalagay yung bank details natin. So, just in case po na we-withdrawin natin yung funds natin is magdadirect po siya or i-deposit po siya ng broker doon sa ating bank account. So, para hindi na rin po tayo mahirapan. The next one is the identification requirement. So, kailangan po natin mag-submit. So, yung ID and a 3 signature, kailangan po natin ilagay yan sa blank paper. Patong natin yung ID, then mag-signature po tayo. Then, after nyan, yung signature and the back portion naman po uli noong ating ID. Then, kailangan po natin mag-take ng picture. So, then the step 4 is kailangan nating i-record yung ating sarili. So, may instruction po dyan kung paano tayo magka-captured or kung paano tayo magre-record ng ating sarili. So, sundin lang po natin yung instruction, then i-upload natin yung video. So, kaya kailangan po ng device with camera. So, then after that is click next. So, there is a question kung ready na po ba tayong isubmit yung application natin. So, click lang po natin yung submit application kung wala na tayong babaguhin or tama na yung mga personal informations or yung mga information na pinrovide natin. If mayroon naman po, i-click lang po natin yung back kung may mga nakalimutan tayo or nagkamali tayo ng mga na-input na information. So, pwede pa naman siyang i-edit. Then, kung okay na, naayos na po natin yung mga information, submit na po natin yung ating application. The next is the account opening interview. Sasagutan lang po natin yung mga question dyan sa account opening interview na yan. Then, medyo marami-rami po yan. Ilang question din po yan. So, next one is, after po natin masagutan, click po natin yung next. Then, application submitted na po yan. So, meron po dyang note. Then, i-click lang po natin yung agree doon sa terms and condition. Then, after po nyan, makaka-receive na po tayo ng email na submitted na yung ating requirements. Then, intay po natin yung ipoprovide sa ating account details or yung ating user account and password. Then, after that, magpa-funds na po tayo ng ating account. So, kailangan na po nating pondohan yung ating account. So, that's all and thank you. And kung nagustuhan niyo po itong video ko, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And also, don't forget to hit the notification bell para lagi po kayong updated kung may mga bagong videos ako. Thank you!